Dahil bangal tayo kakabsat. Dahil ito tibuhok na mapukisan. Itipukis tiburong apa pa. Ito yung 316 attachment. Ini darin kasi may limok mo gana. Ah, Darin ko na, may limok mo gana. well, balik ako. Bigda pa. Pag magtigas pa ko. Basta amura lagi di ang nasabong active. Siguro lang na nakita magbibita siya kimabutak ti ko So nga sakto. kimabutak ti 212. So nga sakto. So katapon nito trabaho, mali ko nito. Makaalak at sakit mo. Alpas ka nga pakan. Alpas ka nga dito agas. Aglinis. Tugaw kang tumantan. Agnanak kasday. Magaling na ko mga lakati Onti exercise. mga lakati bungee imbis na weight. Na dati dahil ito ginatang kong ano yan ipang push up. Uy, Oo. sige ka eh kada oray bungee so Patan na lang ang trabaho rubber niya. nga eh. Alat di yan eh. Nya dia jadi baldo. Di rubber pinutong nga eh. Nanti pinatas ko ada kasi ko. Oh, sarap ko nakita niya Pilipinas ini. Oh, sarap ko nakita ini bodybuilding ah. This mga samit ba si or-orat mo muscle tulang joint sa tulang saya na ganat paslaka mo lang yung tugtugat wait so ito dali ay kiniyanti mutin di ko ang isa na mutin niya kaya so malama Dapat gambil ko ta, balay. Ano kung nasangsango lang yun. Mahit bigay bungee da isasaglay mo lang ito mo puno'y barikis mo so ayaw mo sisikot pero awamin ka kami doon uray adino tayo mo bigay magaling ka weightlifting ko siya
Lakamit lang ada yung gym. Ya, na yun sar ko lagi tadi berbanding dengan Pilipinas ini. Kalau tiba itu deh sardong ko, so kinumsen. Kinumsen kamu lang, makita mo na tadi dito. Kada plano ni magalong tarayan ka. National, Nga Jeng? magalong. Kahit Kada plano ng tarayan na senator, yung vice, yung president. oh. Ito'y average. Ay, May magalong mayor, Bagyo. ay, di bagyo. Mayor si Bagyo. Oh. Okay. Kabangdo, kitingan kabangdo ko mas, tarayan na presidente.
Nakay gayam di barbero nga Bisaya nga di dyan. Hmm? Nakay gayam di barbero nga Bisaya nga di dyan. Ay, ni Parilid. When? Kapay da pa ako sa pay pamilya na. Hmm? Barun baak sa mo niya. Ha? Baro. Baak Di. di dyan. Uy. Um, ano? 74 lang sa inyo natin? Ako pamilya na to yan na. 74, 76. Sinot lang tawid na gini pa. Balay mga yun. Dati sa lodi po ito na ginawdi. Ay, ganyan pamilya na. Tanda. Hindi. Dua jay may kadua, may sadyo mo na. Liboy mo kaya na. Uy, namin talo. Anak mo baak di dyan. Talo. Hindi, kamo kami, kikita kami jay Fort Ridge, sa Barbero so na jay. Nalpasin niya mga saway jay mo lang. So, kada na ito, di adan sa si atong diyan. Hindi nagkawid dito nga nagbalin ti barbaring ni Jay. Handa ko na rin, nabisinan na siya na Jay. Jay siya ito. So, nag-awid ito Alaska. Nagkanto ako imbis nga nag-awid na Jay dulo. Patagal dulo ba. So, what you know? Katanunod naman yung mga asawa. Yun, nagtututan na dito. Ito kasama man yung kapamintlo. Tututi. Talo. Ano mo daw? Ang tawid, imbati na. Tawid, anak mo baak. Nagkatuwa kami mo didi. Naman na di. Nadamot ibali na ibali. Ay, ito na. Ang dato mga ilang produce naman. Kas lang pasagid na isupot man nakabaling. So ano? No uwing lata amin na hindi bagak mo di bagas na sumot-sumot ako di pagpula na at hindi na pitinangat na lang naman. So ba may na ano ay may tanga kasgay baga na gawin ako nalagay niya parang pala ko kurak no dilay ta nominado ha di damo di ako pa di pamilya mi umadat na di pamilya it's just a matter of when I began dito di jay
nagkamali ako min. Natinag ko nga iti beer. Yung kami ko ginatutulugan. Nalipatak ka, nakainom kami kasi ito na. Nalipatak ito. Tapos yung istorya. Kalapuan. Di sumapit kami dito pa lang ay, po. Sorry na. Apan may sinubli, awan, nawalis. Taputilya nga. Ito na. Tingnan mo yun. Marangan. Ang kayong tapay ng mag-tubos na. Ay, ha, ang kumpare na ng hantang ang kayong. Lukluk-puntak na. Sorry ko lang. Ako nga, gagara dahil ako. Sumuro ka Alam sila lang. nga nakulipatan mo talaga. It's my mistake. Pero so nga, hantang ang kayong kumpare ka lang. Gusto mo ito itong sinintinsaan na kang ragdamos. Yeah. Okay. Wala, may certificate mo. Dahil sa mga lang, hindi ang darugan natin. Outlook mo ako pa ito. So, na sila, so nalat yung mga dagdagas kanyak nito. Kung ano saan, mapanagay siya. Samahan mo ko. Ano naman, manis ko niya, hindi pa nagbakasyon na 45 days. Manis ko yung shop na. Nagsinakain mo lang. Pusan di ay, imay to eh. Kanta pala mo. Ayaw pala, ayaw mo naman papalik. Ayaw mo naman sa akin ito baka. Gusto. Ito yung patilya lang. Yan. Hindi na kuskol. Tututan. Hindi na kuskol. Ito yung patilya lang. Nabababa? Ang paimpisan. Ay, okay. Ang increase ko bakit? Ang Ang paimpisan. iso dami. Ito yung murdong na lang mas. Nakuskol. Oy, oy, oy. Diba, kaya naman siya nangyayari. Pagkat kayo kaya mo nagkadwa kung ibigay yan. Napilit nga pimanawita. Pinilit ni DJ building owner. So, may nakinita. Palingmig nga ramilig di balay o yun. Panas naman. Yay, balay da. Awan. Galing. Napayta nga nagbalik. Napayta nga nagbalik. At nangaroon di yung ugali na nga kasi nga ta bigat remore iti customer is always right kasi yeah, orang matati ko business owner ang tama right na para wait tayo sa bigay yung ti kahit na sa uni niya is sa o kami because the business you want customer natin business na. Naka-rate. Yeah, you should be more forgiving. Ano, adult yung may na customer. Kaya, hindi nga rin ti amo naman nakabalin.
Kung na ng kanong agtudo ko agtudo. Ay, ano sasabihin niya? Kunak mo ta. Pagbulang mo tigas ta. Amuda nga plaslistok ka na. Kasi hindi mo magagawa yan eh. Dahil. Awa. So nga, ti ko na damit kami ni tatay na nakasaritak mo ni tatay na isakbay nga na tayo. Pasensyaan ko dati kayo yung yata ko. At dati ada rong so ang kanayon. Ikunak mo nga mayat, nag-manager eh. So, mo talaga, yung Manager ni ko ini di barbershop. Dan sa ti may sa kadwa na ako tuwa. Taludo. Okay. so kaya mo garon dito ti gagapuna ang awan ti may istorya na panggap ki iti Pilipino ko mga gagayem na nga barbero. Taki nagpasyon na daldal mo't nga lakay di eh. Well, Iso tinakamak kini dito na attorney Bakol. oh yes. Ya, iso na tinaka nang naka-informarak ng dito. Yes. Oh, siyempre, kapag kini bakit ng Pilipina. Yeah. Termay di. Yun. Inistorya namin nagigay kat asay nga wanti istorya na panggap ti kinakadkadwa ng barbero. Kadlo-kadlo kiso na pinag di adapt karon. Ganamot nga ada nang ibaga nga hindi di jay Pilipino nga yatid dong. Na inbaga na dito ayan mo iso nga imayak dito eh. So nga hindi ko nga ibag istorya ko mo di yan lakay nga di kat ibag mga kadwam ini. So pas di gayan. So sika at least sika na istorya mga kadwam iso na pulos awan ti may pang mapay nga gapukin ni di jay tilma kin ko banggit na nga eh. Yes. Nabanggit na pa iti dagijay tinant na nga iso tiga po na ngayon ng idadaruman na. Kin iti love life dagijay ka ni attorney Bakol kin ni bakit na. Istorya na amin niya. Wala ta ni Tilma. Tatanangan na banggit na kayo nga pa. So kadagayang payo idi. Binado kami nga nagkapay. Ngayon, kayo ba naman? Iso naman lang iti siyempre ma-pride ako mo ta. Iso naman lang ito masirig so okay. Pare ka na naman ito. Kumpare kami ngayon. Kumpare kami kapag ni Melody. Anak mo? Anak ni putol ni pare ko yun. Nilalagay ni kumaring na Linda. Ito. So, kung parang kitin, no, kasi mo nga dati ito kinawatan ta magpalalo na agad eh. Pangatwak mo ito na. Yun ang pride nga rin mo nung isang pare. No hangakas na ti Nung army daw. Nung madim, di madik mo kasi. Sobra ka mo ti. Sila mga lalay siya no tato. Sige mga magustuhan na kiti barakata mo ta. So hindi jay pagpalabas sa akin kabuti barbartad ano na nalalami yan pangay palubos na produce diamond Nakarit kami.
Siyempre, nakaritak mo eh. Ang kula nga marami diya eh. Panagkarit na ang nakuwar. Sakit na rin sila kung ko na pwede pa manunod ko no aswang kayo di akla ay partikiro ako sa ita maturo ako may tanong lagi kay panchon hindi pinag-usan niya pag-usan to anak ka magtutugdan lang niya ako kabuting ko tao. Ito na kan, makaringat man nila. Okay. Ganyan ka naman eh, nakapartika mo na eh. And nga ni every weekend, ay, mabartik dito, mabartik. Ah, Long weekend, so sa ito, may experience sa amin na ito. At least nga nagtuloy-tuloy. Dahil tati pokis tibaro. Salamat di panagbuhay